Hi everyone, good morning. Today is August 9, Sunday. Current time, it's 10:17 in the morning. Bigla akong naisipan mag-vlog kasi on my last vlog, yung grocery haul ko, I've shared with you kung paano ko sinasanitize or isin-sterilize yung mga items na pinapasok or dinideliver dito sa bahay. I've shared with you this new one kasi I've got a lot of questions on my Instagram kung paano namin i-sterilize or sanitize yung mga dinideliver dito. Pag nag-IG story ako, pinapakita ko to lagi. Anything, miski shoes, bags, basta pag lumabas kami, yung mask namin, sinasanitize ko or sinisterilize ko bago namin itapon. These are the two used masks. I think ito kay Alan yan and then ito sa akin. Actually, nasanitize ko na yan. Itong shelving unit na to, dito namin pinapatong muna yung mga items na diniliver sa amin or yung mga binili namin sa labas. Ito yung aking Gerag UV wand. This is rechargeable. It's in color white. May color pink din ito. Nakita ko sa Excite, ka white yung binili nyo, it's 22 kg. Then, pag pink, it's 25. Siguro mas mabili yung pink. Itong top shelf, lagi namin din i-disinfect yan. Since lagi kami may pinapatong na items dyan, tsaka dyan din kami nga nag-sterilize, nag-sanitize. Yung phone ko kasi, gamit ko siya nung lumabas ako. Ito, may delivery. I'm just going to demonstrate how I use this Gerag UV wand. I got a lot of questions lang, kaya I'm just going to demonstrate how I use it. There you go. Para hindi na kami masyadong gumagamit ng wipes. Itong, yan, disinfecting wipes na yan. Though I like it so much, ang dali niyang maubos, tsaka medyo pricey rin kasi siya. Di-disinfect or sinasanitize ko uli yung mask namin bago ko siya i-dispose. I-dispose yun rin properly yung ginamit ng mask kasi parang makikita ko sa FB kung saan-saan na lang tinatapon yan. Ganyan lang. Mga 20 to 25 seconds. Kailangan ko rin siyang baliktarin. Ganyan. Ayan. Siguro chinarge ko to mga 3 days ago pa. And up to now, still working. Ayan. Tapos, isama na rin natin yung surface na to. Itong UV one, it's not safe for direct skin contact sa mga pets, hindi siya pwede. O nga pala, I use this also for food. Kasi I've researched na there are some food industries that use UV light to sanitize their food. And di ba nga, may mga naglalabasa na rin air purifier na may UV light na rin to clean the air. This shelving unit beside our main door houses our COVID-19 essentials or our COVID-19 prevention kit that has our sealed KN95 mask if we are going out na medyo mas malayo dito. Pero kapag mag-pick up lang kami ng deliveries or magdidilig ako sa labas, I use this surgical mask. There. We have two hand sanitizers. Ito, backup lang to. We bought this from, I think, Sultan Center. Then this one naman, ito rin yung brand na ginagamit sa hospital nila, Carmela. She gave this to me. Then, we have cleansing wipes or baby wipes. Kasi mas prefer ko ang cleansing wipes talaga compared to tissue. Mas feeling ko mas malinis. Para ma-maximize ko tong caddy na to, dahil may space pa dito, meron kaming alcohol pad. Ito, dito ko nilalagay yung aking UV wand. We have thermometer. This one is just for eklat lang yan. We have disinfecting wipes from Clorox. Ito, I really love this kaso ang dali niyang maubos. And konti lang naman to. It is only 35 wipes. Meron ng 80 wipes pero it's hard to come by. Laging nauubos siya. May nag-hoard data. We have this lint roller from Yuji. Napakalaki niyan kasi we have 3 cats. It's very important for fur moms like me. I have to put this away. I already sanitized it. Pero for the purpose of this video, I'm going to sanitize it again or sterilize it again. Then underneath, we have our face shields and this one.
na ini-spray ko sa aming doormat sa labas to sanitize it. This is a goggle or a protective eye gear pagka nagpuprun ka ng halaman or nagsishare ka ng halaman galing yan sa office ni Alan. Ini-sterilize, sanitize ko yan every time we use it. We also have a new face shield. Kung halimbawa may puntang bisita and wala sila, we could let them have it. Yeah. Yan yung aming COVID-19 essentials or COVID-19 prevention kit beside our main door. Tapos, for the demo on how I sanitize or sterilize our items na dinideliver dito sa bahay. At first, nasa paper bag lang sila. Pagka pinasok ko sila, mag-hand sanitizer ako. And then, I will use my UV wand to sanitize it like so, concentrating on the handles. Dito ko na rin siya i-unwrap para diretso sa trash bin. Yun, gaganyan ko lang siya for 20 to 25 seconds. Did I mention na hindi siya pwede sa skin? Hindi rin siya pwede sa eyes? Hindi rin siya pwede sa pets? I hope na-mention ko kanina. Na-unwrap ko na yung mga items na binili ko from IKEA. Natapon ko na rin yung packaging and paper bags. So, I'm just also going to show you kung ano yung mga nabili ko. Sa-sanitize ko sila. Just to remind you, ha? Just because ginanito ko na itong, lalo na itong mga spice jars and this food jars, hindi ibig sabihin hindi ko na siya huhugasan. Huhugasan ko pa rin yan. Sinasanitize ko lang, sterilize ko lang sila. Para lang added protective measures. I got 10 corken food jars. Later, I'm going to show you kung saan ko siya gagamitin. I'm so excited. Before, these are not available for delivery. Kasi pinahanap ko rin nito si Jello. Nung pumunta siya sa IKEA, wala rin daw. But now, kakabantay ko sa IKEA nung naka-available. So, ayan. I bought it na. Then, I have 2 sets of spice jars. Dahil marami ko ngayong spice jars, I bought these inserts for the cupboards. Later, ipapakita ko rin kapag nahugasan at na-fill-upan ko na itong mga spice jars. And then, dito sa baba, we have 2 trash bins or rubbish bin. Ilalagay ko sa room ni Brent. Para sa mga, ano lang yan, papers. Kasi mag-homeschool siya. 20 to 25 seconds. In surface lang naman. Kasi I still have to wash this. Bago ko lang siya ipasok sa kitchen. Para hindi lang ako opening. Kung napanood nyo kay Michael V, kay Bitoy, tsaka kay Divine Lee, mga hindi sila naglalabasan. But still, they were infected. And ang suspecha nila from deliveries. Ayan, namamatay na siya. I don't know how many seconds, pero automatic siyang nagsha-shut off. No, Ginger. No, your eyes. Wait. Stella. Luna. Itong switch na to, kapag naka-off yan ng ganyan, see? Kahit anong pindot nyo, hindi siya magbubukas. And I think this is what they call child safe switch. So, ayan, i-on ko ulit kasi hindi pa ako tapos mag-sterilize. Tapos itong area na to, imamap ko pa yan. Kailangan tayong mag-ingat. Di bali ng praning kaysa mag-mamblema tayo after. Perfect. Na-assemble ko na yung wooden box. Ngayon, nakalagay na yung aming mga face shield. Pinasok ko na rin muna to, itong disinfecting wipe since bago naman ako humawak pagkagaling sa labas, nag-hand sanitizer ako. Para medyo mabawas lang yung clutter dito. At nandito siya sa loob na steel cabinet. There you go. Hindi ko pa napapasok, pero tapos ko na silang isanit. Pinili ko yung corken food jars para sa aking penne pasta, spaghetti pasta, elbow macaroni, yung sago from Thailand, yung glutinous rice ko, all-purpose flour, brown rice, tapos ayun, yung nasa corner, seaweeds yun.
nalagyan ko pa siya ng label. Dito sa pinakababa, puro water bottles. Top shelf, this one is oats. Tapos ito damaged to. Hinintay ko pa yung replacement. Sabi, in 48 hours daw, papalitan daw. Kasi meron siyang chip eh, dito. Anyways, these two food jars, also from IKEA. Ang initial plan ko, that ito yung bibilin ko, yung ganitong version. Kasi nga, para sa spaghetti, pasta, kasyang-kasya. Kaso, ang concern ko naman dito, is hindi siya sealed. Though meron siyang ganito yung rubber or something, hindi siya secure. Medyo nag-worry ako pag si Brent kumukuha ng cereals kasi baka mabangga niya, tas malaglag, mabasag. Mas gusto ko tong corken. Mas gusto ko yung itong food jar na to. Yung sa mga planong bumili na to. Hindi sa dinidiscourage ko, pero hindi siya ganun ka-secure. Hindi rin ako fan nung tinatanggal yung cookies tapos i-arrange. Kasi hawakan mo siya individually. So, syempre madudumihan. And also, yun nga, hindi nga ito sealed. So, lalambot lang yung lalagay niya na cookies or biscuits sa ganitong container. Then, behind, we have rice crackers. Tapos, nasa pinakalikod, alam niyo parang slim na pull-out. Diyan ko nilalagay yung, ayan, yung pang, ano, pang bake na sheet. Wax paper. Ayun. Undecided ako kung ang gagawin ko ba, bibili ako ng anim na ganito pa para puro jars na lang yun nandito sa trolley na to. By the way, this trolley is also from IKEA. Available pa rin siya. Bibili rin ako ng apat na lock and lock. Pero, ang problema naman is isang cereal box lang naman yung kailangan ko i-transfer sa ganitong lalagyan. Hindi ko pa alam. So, nandiyan lang siya. Kasi ito, dalawa Oreo yan. Dito ko nilagay lahat ng spice jars na bili ko sa IKEA. I still have more. Tapos, ito yung insert para magkaroon siya ng ano ba, second floor? Hindi talaga magaling mag-explain. As you can see, yung mga jar ko for broth, nakalagay rin siya sa corken na food jar. I like this kind of jars kasi nga, sealed siya. Tapos behind, may lock and lock ako. Dried shiitake, I have yung shrimp, dried chili. Hindi ko pa lang sila nalalagyan lahat ng label. Dahil medyo busy pa ako. Ganyan siya. Tapos ito yung cooking oil, vinegar, soy sauce, tsaka fish sauce. Ang dami namin na seasoning. Basta yan, wag na yan, magdulo pa yan. Ayan yung ginawa ko sa spice jars. Actually, marami pa akong spices. Ayun. Yung mga madalas kong gamitin, nandiyan sa gilid. So, hindi kita. Diba dalawa yung insert na binili ko? Isa yung medyo malapad, isa yung medyo slim. Doon ko siya nilagay kasi yung mga ganitong jars, kapag pinagpatong, dumudula siya. Para stable lang at para pagka kumuha si Alan or kumuha si Brent ng canned goods or mga ganyan, hindi bumagsak. Yeah, ganyan ko siya ayusin. Tapos dito sa taas, itong containers na ito nabili ko sa Home Center. Oh, lock and lock pa rin. Matagal yung shelf life nung grains na nilalagay ko kapag ka-sealed. Yung aking container. Yeah. Hope you find this vlog helpful. Ay, mga tips kayong natutunan when it comes to, ayun nga, sanitizing your items, tsaka storing your food items. Yeah. Sige. Bye. Hindi na ako mapapakita. Bye.